Ang ulam natin, kabute, tiningding, kabute with malunggay, papaya. Okay, kain. Ayan, so masarap itong ulam natin. Fresh na fresh, kabute with papaya at malunggay. Ayan. Ganito lang po ang ulam dito sa mga Ilocano, no? So, yun lang, sabaw, tapos pakuluan mo lang, bagoong, bawang, tapos ito, magulay, pag-alualiwan mo. Yan na, diningding na yan. Yan. So, actually ito, diningding or inabraw, minsan tawag namin dito, inabraw. Ikaw, Matol. Okay guys, so habang kumakain tayo, update lang muna tayo, no? So, as per IATF resolution, sa February 1, pwede nang lumabas yung mga 10 years old up to 65 years old. Pero pag dumating ako dito sa Pilipinas, wala namang restriction sa mga kalugaran. Kahit sino, pwede lumabas. Mga bata, mananda. Wala rin namang nanguhuli. Napansin ko pa, no, yung mga tao rito, lalo na sa Manila, required ang mga face shield, face mask, no? Pero yung face shield nila, nandito naman sa ulo. Wala naman dito, no? Naging head shield tuloy, hindi sa face shield. Tikit-tikit din. So, parang wala rin, ano. Sarap tong ulam natin, no, ito, kabuti. Ito yung kabuti ng dayami. Tapos, mayroon pang bagong resolution na naman yung IATF na yung mga foreign nationals mula dun sa mga blacklisted na countries na naka-travel ba, no, na may bagong UK variant na virus. Pwede na rin silang bumalik dito. Mga foreign nationals na may mga asawa, no, na mga Pilipino, pwede namang pumasok. Pero kailangan nilang mag-undergo ng mga swab test at saka mga 14-day quarantine. Ayan, so habang naka-quarantine tayo dito, no, yan, vlog lang muna tayo, palita. Anyway, dito si Mrs. naman bahala lahat sa mga pagkain. Okay guys, so maganda yung video ng nauna natin part 1, no? Kasi dami talaga nanood, tsaka dami nag-comment. Dami rin nagtatanong. Pero sinusubukan ko namang sagutin lahat yun, no? Pero yung mga yun, binabase ko lang sa mga current resolution protocol at according sa experience ko. No? Kasi may mga nagtatanong doon, pwede po ba magpasundo mula sa hotel at saka papunta uwi? Pwede naman po yan. Kasi tinanong namin yung taga-OWA noon sa Pampanga, pwede naman daw yan as long as negative yung result mo. At saka within Manila ka. Ang problema mo, yung mga magsusundo sa'yo, maraming requirement na kailangan niyang gawin. Yung travel pass ng magsusundo, yung swab test niya, ganyan. Siyempre, yung driver mo, ma-expose din sa pasahero niya na isasakay niya. Which is, kung hassle yung pagkuha ng mga requirement ng driver, wag na lang. Hintay mo na lang yung swab test mo mula sa hotel kasi 2 days lang naman yun. Sa akin, 35 hours lang mula nung na-swab test kami. Sa airport, lumabas yung resulta eh. So from hotel, iatid na kayo doon sa PITX lahat. Probinsya ka, Metro Manila ka, PITX lahat. Pero kung sa Cebu ka, Mindanao, ganyan, aeroplano yun, sa NAIA Terminal 2 ka dadalhin.